Nggak tahu. Empat madapat na orang. Beda lugar. Kami nila. Ano, 17. 17. Wala akong kaya-intindihan niya. Tilapia. Sport. Balik na mo. At bulan natin. Ay, di ka ito.
Bibili ka ng dito sa buwan. Yan, agad ako.
Ulo. Ulo, pinipit ko na so. Ako, yan ang libilo. Wala din sa ulit na. Second pro. Di ba si Kunsi? Kamot na ako. Normal na ano pro. Oo, bubukan mo nga. Wala. Namutan pa ako.
Ako na lang kumali.
Makapulong ba yan? So, ano kayo? Puta ina. Pag ganito nung sa parang holiday, ano, matatawag sa iya, cross. Kaya pag ginipan ka, Oh, sabi ang alam. nakonfirma nila. So, put natin ang sa'yo. Yung alternate. Ha? Hindi, ginip sa court na bagat. Yeah. Ito siya. Ito naman eh. Oo.
Bagal lang ano, mura na ako. Ano na ka wala nang wala na ako nila. Wala ka na wage.
Ayaw kasi. Yan, nababak na siya ako. Pero no, di ba nag-awa to? Pero, nababak na siya ako. Ako na siya ako. Ako nung may supo. Bulok, supo. Ako nung, yan, ito ba naman magbigay? Okay. Basta may kasabay na ako dyan na. Tuloy-tuloy kami. Wala ka. Wala ka na yung makaan. Wala ka pag ginanay nito. Kasi init dyan yung natawal. Ito ako. Bro. Ganas pa? Ganas pa? Muro. Saya rin. Pag napin mo, ano ba ba?
Sabi ko, nagpawalas si Kuya. Sabi ko, kanina ako. No, pwede na gusto. Anak ko, ano na daw? Kumakalo ako sa nila. Hindi man sa nagdara ko yung nagdara. Hindi nga daw buhay yun. Hindi ko na ako. Nawala na sa ano mo? Racket? May dapat. Hindi ako maligdiyo. Siyempre ako. Duwan, sir, ano sa pwede. Hindi kayo din doon. Bit. Ay, suwa. Ano ang galig-diyo? Kasi ikaw din doon. Gusto ko na lang. Yung
Nakawala? Ayun. Buti ko baka kanina.
Hindi, yung out.
Ano mo? Okay. Submit. Submit. Dapat ang nagiging ng yeah. Yun na, late. Dragon bread. Easy. Yun na. Dragon bread. Bakit ko ang palang pinili ito? Ikaw, kung sisip na, ikaw, balik ko ako nila. Ano mas dakol ang buhay mo energy mo? Sinadakol mo. Energy. Hindi naman sila dyan nakakapasok. Bawas mo muna makasama. Ang gwapo, sige nga daw kumakas na ako. Graffiti. Okay.
Alam mo, nakulugan ka, nakulugan ka, ako na rin yung Lemon! Ako talaga mo. Para to ko sumante para nagsabay-sabay na ako doon. Sabi niya, sa diksi. Lemon! Lemon! Tingnan ba?
Leo. Naganda. Subukan mo naman. Yang suka natin. Yung doon sa ano, sa Kakumboy. Yan. Leo. O, talaga po. O, tatawan. Okay na. Original niya yung pag- Uy ko, no? Support. Yan, ibibigay ko na yan sa Ako iyo. na ako.
Ano, sadya? Tumawag ka na. Ang pangalan ko yan. Lalagay mo na yun natin ha. Kaya na, may. Bakal kumain tadi. Ini mau makan, ini belum. Bakal. Tempat. Apa yang mau kuang na el? Jangan dulu. Bakal. Kumain ka sa
Wala pa nga po to. Hindi, masabi ka na. Kung yun, sure. Twenty. 20 ka na dapat. 20 ka na. Bayad ako. No. Ano mo ba ba ito? Pagkakaano din yung ano ka sa pag Ako, mawa ko. Oo, kuya. Siya. Oo, ano no, ito ba yun? Ano, kasi kung nakapagkaya mo. May ganyan din. Alam mo. Yung balik na lang kasi gusto na kaya kayo niya.
Yeah, mga pag-promote yan. Yun na nga, yung mga ibang tao, ano yung mga tao? Pag lutusin yun, no? Ano, patay? Natuwa na nga. Wala yung Anong pinanay mo? Pinanay mo? Oh, ang bigat siya.
Gusto. Oh, yan lang. Di ba kung ano na? Ay, ito di ba ako pa-develop? Pero may pag-ibig ako. Then, kahit na ulit, ibang bayo dito. Ito ako Talikod. ano ka na dun sa Talikod. Magkaya ka na. Ha? Sinayip na rin. Kaya ako nangyayip ko. Nakuha ko sa game ko. Sana bawilan ako. Wala akong piso. Hindi mo. Swerte. Tumamad mo. Paano ka nila? Mga matulungan ko ko yan. Ikaw, ano po kami dito? Ano pa ko? Eh, ganyan na ba? Uy, shit, ano ba at sila ba? Eh, ganun na nakakalimutan. Sabay sa akin. Wala ka na. Dito, ito ba naman ako? Nagtatagtibog ako. Yung lang natin. Nakatulabot ako. Nag-vlog ko nga. Gusto mo yung ay, nag-ano ka issue daw. Tulog ko.
Nag-iigawan ng sa una ang bilis ko nga, hindi nakatulog ako. Una, nag-test pa kayo ko nga. Wala naman ay natulog. Oo, tama. Sa akin siya mo. O, yung silag. Ang sarang ba, ha? Parang ko nalilubig pa, no? Sila. Yan. Sarap pa niya. Ano ko, yung protein pa pa. Kung buli ang ating nagbakal ako ng 150. Binukal niya ako. Sulo. Hindi ako kumakawa na ba lang dyan? Umulit ka. Pero mo gulipin mo. Tumili ka sa lumurang mo. Okay.
Open sa tray. Tak na. Ito muna naman na.
Para ano mo ka naman, siguro ka, magbakal ng ano, bagas. Patuloy mo na lang. Patuloy mo na lang. Sige lang, sige. Wala. Lobo ito. Tapos na tapos. Yan o. Anong grade kung tinawag mo din? Ito, Bernardo? Ano? Betul nanti apa keluar?
Tama nga, hindi ko good job. Thank you, good job. Yan ang abutan. Yan, magkano ito? Yan nga eh. Yan.
I swear, chocolate chip, ano, dinis ko muna kung mga chocolate. Ano niya? So,
Siguro tulong kayo kung one day. Tulong. Ang ganda mo. Sabi niya. Ano? Ay, akong tubig. Gawin ka na ako doon. Hello, paano daw ako okay? Ay, ako nga dito. Ano daw? Pag mag-engineer ako, ikaw, ako daw. Alam mo mga ito na ako.
Sige na. Ay, nagalit ko, ma. Patay pa agad ko na. Pag-abot ka na ako. Abot ko na. Kaya ang bunga mo. Ay, dito na, Mel. Kaya natulog. Dito na ako. Puro pa kaya mo. Puno, hindi ako magsalita. Naglalaro ka na, no?
Masuk. Kami. Kailangan ko magdala. Ito. Matulog ako nga. Umataw na nga yung kita utak ka, ano, kung tulong.
Ako, ayaw pa yan. Hindi pa rin tayo. Oh, tama. Inom mo. Ulo, kung yung direksyon. At inasunod yung akin. Wow. Ding! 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 Huwag mo kukunin yun. Papakunin din naman yun sa'yo. Mamaya, mabibing yung papel na yan. Isang daan na yan. Ano na yung mamaya? Yun, nakuha ko na yun. Pwede ka magkuha. Yung mga sa'yo na ako, sabi mo ako na. Ano dyan? Hindi ko na nakahuli. Hindi ka naman. Ano yan? Hindi mo nila yun. Kaya nagalat ako. Hindi mo pa ako. Hindi mo maglaro.
Langit na. No.
Bakit ka dyan? Email. Yan ang nito sa diyan. Ito ka na. Nawala, nawala. Ano yan? Malapit na tayo ni Magali. Level 60. Okay. Malapit na tayo magano. Let's see. 300 points na lang yung kulang natin. Level 6 na level 6 na tayo. Oo, kung hindi na. Oo nga, maninong nila. Oo, kanina.
Sabi, hanapin kita. Gusto mo? Ako wala. Puro babae ko. Hindi ba ako? Hindi mo na. Hindi, auto ano lang tayo. Auto ano. Ang kadyo. Huwag na, auto ano na lang. Lucy. Hello. Error. Pero yung mga auto ano. Ano kaya? Aray, hindi. Kaya. Ayun po lang ako sa bago pag-ibig. Ano? Rock band? Ang lagi ng pangalan, Dre. Pangalan, Dre. Gusto ko yung halili ka tayo. Tayo po mga labot. Ay, kaya lang ako. Wala ako kabilang ko. Wow! Ano na to? Kawoy! Dali na! Mula ka po! Ay, wala. Gusto ko puro kayo. Paliyaw na po. Ano mo na? Nalagyan mo raw, oh. Bibili. Ano ba? Larry, kukulangin tayo sa loob. Iwalay ako dito sa kaya ko. Wala ka namin. Bibili ko ako.
Kasi mag-sniper ka, kaya mo, kaya lang. Ayun, nakamitan po kasi wala. Wala. Lang liya, yung lang sa Iba na, yung wala mo na. Yung mga kasi. Yung nagay ko kanta. Wala ka na. Ayun mo yung call sa'yo. Yung mga nagkulit. Yung mga sa mo. Ibigay mo yung kami din ang kakmana. Kasi kasi medyo makukuha ka na. Pag makalpusin, pag natin so, ano, Meron ka kayo? nakakakainin sa ano, dahil hindi mo talaga sinagawa. Kaya, ay, inapoy, sorry, kung gusto mo ano, yung isang brand. Ano na yun, big man? Alam ko daw nga pruta. Tara dito sa akin, Ling. Tara dito, dali. Ewan. Yung kumbat ka kaya. Eh, nag-iibig ako. Ay, ito, para sa kamay. Para sa'yo. Wala mo daw ako doon. Kasi bilbil ko lang noon na. Dito na sige. Patanggal ako ng red pre. Kaya patanggal ako ng red pre. Ano sabi? Patanggal ako ng red pre. Dito, para makakuha ka ng kaya kita. Ito rin, hindi kalaban, hindi kalaban. Ito yung player. Player. Nandiyan, tara, mag-isa lang yan, mag-isa. Tara, mag-isa lang yan, tara, Ling. Isa yan, ha? Isa lang yan, ha? Dalawa na,
Ano nga na yung bago? Eh, oo. Tapos topic. Antay mo. Ano yung technique na kawat yan? Ha? Kawat ba?
Ang galing po ko. Puta. Ang natin dito pre. Makakita tayo eh. Ayun. Hindi ka pre, di dadaan. Ayun. Low yan pre, low yan. Walang juice yan, walang iba. Hindi ba yung nakasnipe yung nagaw doon? Nagparap yung ulo ko. Nakilig sa... Bago, dami ng beauty natin po eh. Abot ko to. Hindi ka abot. Pero ko sa akin, hindi ko alam kung ano ako. Napakalimutan ako. Pero ano to?
Takot at wala lang yung kit ba? Gago ako. Yeah, pre. Pre, hindi ko na kaya. Hindi ka ba ako na yung bata? Kung ba yung aki? Tinataka ka eh, di abot pag hindi pa ako yung gising. Buta, gumalaw na yung phone. Ano yung pinamasulog? Wala na, di ako abot, pre. Utang na, yung move, wala tayong sakyan. Wala na to, Lugi! Thanks! Utang, sakit! Anong ginagawa? Yung nasa kawal, yung dadami sa kawal. Wala na, di ako abot. O, pag-click, kailan siya eh. Yung kadali. Yung kadali. Lapit na ba, ano? Yung kadali. Hindi ako labili. Okay ko. Okay ko. Ano nagpulili si Jeff? Ay, Jeff! Ano? Bakit? Nasa nai. Wala pala yung. Kakabiko mo. Ano? Wala ko sa puno. Daw. 18.
Uy, talo. Garubot. Ay, yun yung parang pagka. Hindi, huwag mo ka sa ikaw ba? Ay, Di ba? Iyo. Pero, kwento, kwento, ako pa brother ko pa kwento. Tres. Tres. Ano? Ano ba yun? Dalawa na aso ko. Dalawa na aso ko, lumilipad yung isa. Risa, ako yung aso ko, Risa, dalawa na. Risa, dalawa na yung aso ko, Risa. Dalawa na aso ko. Saan? Hindi ako nag-uwi. Your favorite? Kami ni Malaki dapat Favorite place? ang nakakadami ko kami sa inyo. Dito na siya. Ay, gago! Ay, naano ko! Nakaip ako! Nalimutan ko! Ito pala yung ilan, no? Yung isa, bilog tayo. Yung dalawa dito rin, no? Wala akong ano. Andun yun. Dalawa yan, dalawa. Nasa may taas. Ay, bago. Ito na. Amos. Ayun, bilis naman.
Meron pa din sa may sa akin. May isa lang sa may sa akin. Pero ano? Yung pera kasi. Ako yung aso ko lang, mabilis magano. Tapos tumakbo. Yung aso ko, bilis tumakbo. Meron kang traffic event. Ako nga yun. Kailangan yun na yun. Hindi ka pa nung... Kasi mo sa ako,
Down lahat, down lahat. Isa na lang yan, isa. Okay. Oh, 1 million. Okay. Yeah. Yeah. Crazy. Dami minusuhan nila. Ay, ganun na. Ay, kapit ako yung sumasabi ako dyan. Ito kapit ko sa iniwang ko. Wala ka! Dali mo nagdala ko na. Kahit sa iba. Ilaw. Ayan o, why? Kita pala ako doon. Sa mga pundo. Hindi dapat man sa iyo. Ready, Grisa, ready. Okay. Lab, start mo na. Ito na pinili mo. Ano mo alam ko? Hindi. Three times straight. So, nine. Sabi lang, Dito tayo. uy,
Kayo lang naman lagi namamatay eh. Baka ikaw. Ay, tanongin mo pa sila eh. Really? Hindi, tinatanong. Hindi mo, play na. Oh! Halaman dito pa ito. Patugti. Ano yung nakaplay ko na ito? Lang, kulang na kulang pa ako. Pre. Sige, una kayo. Wala pa ako. Wala pa ako talaga ako. Kulang na kulang pa ako. Ipin mo kahit hindi batin. Hoy! Dali dito. Ay. Bisa. Baka kung ano meron ka dyan, medyo maliit.
Para kayo rin. Ha? Okay, gano'n. Next na tayo dito. Paano ka punta na ito? Oo. Ano pa ba? Ano? Scoop na lang. Scoop na kaya ano? Ay, sukat ka? Sukat ka? May drinks ka na din? Marami ako drinks. Sila na nga din. Wala ka na silence lang, sir. Ayun, may comments na ako. Okay na. Ano yan? Ito. Ano mo lang kayo sa story? Bro, an? Kaya mo lang. Kapal mo. Sir, Ano? Ano mo? Hindi mo lang. sige. Makulong. Sige na makulong. Sige, driver, ano? Compensator. Wala na, full backpack na ako dito. Wala ko lahat na nila ano, rifle na pa rin. Pero parang dito 80 yung wala mo. Hindi ka rin sipa. Okay, dyan tayo Leo. O yan, kailangan mo. Ano, naka-rifle yun? Wala. Naka-rifle. Wala pa kumbo. Ay, tango na, ikilig mo.
din ko ang barel. Yung boss. Pero may natigaan siya sa... Hindi na doon yung coffee niya. O, paano ba dito? May baba mo. Pero kaya ba yung tingnan niya rin natin kapag Ate. Ate. Hey. Para dito. Dito ka. May sa akin. Pero may ano pa rin. Bakit yan? Sa akin yan. Bakit yan? Tara. Ay, kotse. Gusto ko. Kapatid yun. Kaya ko na rin ito. Rin-drive po. Ano. Bakit yun? Yo. Opo. After this is Saan yung kalaban, Lee? Patanggol. Marami ka. Sino po tanggol ay ako? Wala akong tingin nyo. Imagine daw, kami. Maawa ka naman sa akin. Oo naman, kasi kaba. Dali. Maapis ka. Ito na sa akin. Ba't di nyo nangay? Ganito ang black. Pag-iwan ka doon? Hindi mo, ano ba ganda? Tama yung tulog. Ayun ka, nagpatinta mo ng tuloy ko. Ayun ko, magpalitan na yun siya. Sabihin nyo. Hindi ko na. Thank you.
Oh, Yun lang. Lang na. Uy, naka-stop mo. Di ba? Kawawa ito. Sabi nga, next month kami. Hangaw muna ikaw. Kawawa ito. Kagala dito sa gilid. Ngayon, ang mga kayo. Hindi naman. Hindi naman ito kumara. Ang silip yung Nakalib na nga eh. Hindi naman siya makalib. tingnan mo mga ano. Maganda pa yung damit ko dyan eh. Gamitin po ang ang buwa. Wala pa. Hindi dapat isa po. Babaan na po. Akin, ako naman oh. Ako naman yung outfit mo sa outfit ko. Yung karakter ko, may tato, matapang. Oh, kung sa'yo. Regina. Siguro. Yung karakter ko, Reyna pa. Reyna ako yung style. Minsan talaga. By 670. Oh, shit! Nakakuha ko ba rin eh. Yung ano, sa SMG, yung ano ba ito? Ito ano, Dual BMP Asia. Dalawa sila. Hindi ako naka-online ka na eh. Wait lang. Parang wala lang. Hawakan. Yung bed. Ang ayun ba? Fuck me. Eh, di pala. Ito. Ano? Ako din, yung sa ano. Oo.
Wait lang, huwag mo na. Okay na. Opo. Kaya lang pala. Walang mga ticket. Teka, may nalaman. Hindi ka kami nagbibigyan ng pera ng tempo. Hindi ka. Makakuha ang paano tayo baba? Paano tayo baba? Paano tayo baba? Utang lang yan. Utang mo rin. Ay, hindi, sa kanya ako dito, sa kanya. Wala kayo din mga... Parang ito may aso. Lahat ng ilutok natin. Ako naman yung lakad na karakter ko sa lahat ng sa'yo. Dyan? Iwalay na ako dyan, sir ba? Dyan sa start? Dito, sa maraming bahay. Kunin ko na yung isang pintigli, ha? Dati. Riza de la Cruz. Riza de la Cruz. Ben! Ako,
mama ko na ito. Ako pa man na nagbibita. Yan. Ya. Kaya naman yan, salto ka. Ako mo, wala man. Di ba? Niya. Ako gusto nga ganito. Ako gusto nga ganito. Hindi, wala pa ako. Ano? Brenda, Brenda. Malay mo siya na rin para sa inyo, gaya namin Jenny. Jenny. No, Ali, kami po isang taon na. Dito na kami. It's up to you na, Brenda. Up to you na, tama. Okay naman. Kailangan tayo, kailangan
Ako sa pangalan ni Pagkulinan. Ako. Ano ba ang Oo, right. Oo. Bubuo ka smooth downs. Lika, ay, regulate. Yan, no, exercise. Yes. Review, buksan mo review. Buko. Download on. Download Wala ba ma? Alam mo, kaya mo naman rin ako. Download download dito namin muna sa pagkakasya. Hindi mo sisipin sa kayo din. Review. Paano kumain? Oh, hindi kailangan nila mag-ikita. Hindi kailangan nila mag-ikita. Gamit sa punta. Uy, alam mo yun. Kaya nakaka-organize tayo. Kumot. Nagsibuhay din na ito. Nagsibuhay din na ito. Pagkundo ka, magandang
tayo. Tara na ito pa. Ako, Ayun. iya, computer. Parang kung tayo doon. Hindi mo dapat ito naman siya. Ano din ang push mo? Hindi mo next. Yung ano, Kawan ito kita bibitin. hindi ko rin yung ano, yung dali. Sabo. Pare, dito, tara, salto ka. Dito, tara. Dito lang, dito lang. Sabi ko mo si. Okay na konti, ako pa sa niyo. Tasa. Sige lang. Sige, angat mo lang. Ikot. Sige, meron pa. Dalawa yan, dalawa. Wait lang. Tara dito. Bago ka magambol sa dala. Wala ko. Ang pangalan ako. Red. Red. Sabi, wala ko rin. Hindi, wait lang, hindi mo na ako. Dapat iba na yung ko. O, tara na dali. Hindi ko ito. Masakit na naman. Hindi ka wala din lang.
Pwede sila kalisa pala yun. Isip mo lang isip. Ay na tayo. Okay muna, Lin. Tuloy mo na. Tara. Doon, Lin. Yan, 105. Ayun. Meron pa sa Wiley. Meron pa sa Wiley. Wala talaga, mag-ano ako, dito magkano lang ako. Wala talaga ako. Ay, nasa baba sa tubig. Dali. Tubig. Oh, late na ah. Right. Ayaw lang kami ng cellphone ko. Pero mas nagulat sa akin sa labi. Then sabi ko na ano. Di ba nakakita gamit ko yung
Kaya papalit lang ako. Ano ko lang dapat ang mahulog sa puso na doon mo na tama. May luwa. Okay na ako dito. Tara. Hindi, wala na daw yung sinaya, Lee. Hindi mo na. Wala na lang yung bata. Hindi ko pipicture tayo mamaya ha. Simula na. Ikaw yung nasa loob ko. Ikaw kapalit pa rin na tas ako din yung kapalit pa rin. Ayun na. Magkakasita tayo. Ako na.
sa akin yun eh. Alam mo ba, flex swap yan? Flex swap yan. Flex swap yan. Gumawa ko, yan. Wow. Nahuli ako, Marco. Ito nila guys. Marco. Kung pa nagpalit pa ano yung paroy, napalit. Uy! Aring kisne, dulu ba? Dulu ka mo ba? Without yan o, sabi na ko, Ano ba? Nakali. Milyo? nakakuha ko sa awan. Mali, kung nag-ano ka, mag-isip ka na. Isa sa'yo? Nabumbag mo ka sa kalaban ng pati ay ako. Wala na tayo ba? Narinig ko dito yung ano mo. Tupos yung ano yan. Ito din. Aring kisne, oo, nagbabawan mo. Oo, bakit? Eh, mag-uwit na dito yung Philippines ako. Muli yung Ako naman yung buwan. muli mabuti sa
screenshot lang. Ikaw yung ano, yung wala, sabi ano. Alaga, yanapin ko dyan, sabi. Oh. Yung katabing nga na PRPACY ISYSR2. Yan, bibili na yan. Bibili lang naman yan. Yan na, i-screenshot na yun. Bayad natin. Patulong ka dyan kung paano i-screenshot. Patulong ka nga. Patulong ka. Ulit. You can see kasi yung may tayo. Parang ito kasi. Kaya mo na kulog. Kaya na po ito. Wala ko nili. Tugan. Ay, kung dito sa test mo ba yun? Ikaw mag-screenshot nili. Kaya na po ito mag-ulit. Dapat kulit. Ikaw mag-screenshot. Isend ko kaya kung alin pipindutin mo ang reklamo. Ano? Ayaw. Kasi may account mo ah. Account mo na may one. Kailangan ko ba? Pagkuhan niya ito sa ano? Ayan, sinend ko na. Sabi sa akin, sabi niya yung account mo. Lang, sending. Lang na sending pa. Okay na. Kita mo na? Nakita mo na, Nandi?
Kami na may ako magsalita. Wala mo magsalita sa akin. No. Ano tawag na? Sige, pre, sige, may nice day. Sige, sige. Ano, nakita mo na kung paano? Sumig sa akin, gamitin mo account mo. Hindi nga yung magagamit dito kasi may code na, di ba? Sa computer, ka na mag-i-sleep siya. Kung ako yung account mo, send mo sa akin ulit. Yung email. Okay ka? Bukas ka email mo. Kaya pala lang sa dali. Nag-isip mo pa ako. Yeah, moral ka. Babay. Pumasok ka sa nagtutulog sa sabi ka lang yan. Ano mo yung gusto mo ba? Ano, kailangan ko ng ano, mo.
Okay na, lagi pinamit lang. Ay, sa akin pala. Start ko na rin. O, dalawa ulit. Dito tayo sa bilang ulit. Bibilis. Baka naman buhatin mo. Baka sa ano, yung pinaka, maganda yung mga may sa'yo. Kailangan kasi dapat may sinip sa'yo eh. Kailangan mo nag-isip kasi malapit na sa mga. So, pag ako nagbubuhat, malayo yung mga tita ko. Pag ako nagbubuhat. Pag ako nagbubuhat, ay malapit. Diba? Maganda yung hakay. Yung sa'yo, di ano sa'yo, ito sa'yo. Ano, ikaw nagbubuhat sa akin sa ako. Ikaw nagbubuhat. Pero kapag Tayo. wala ka na ulit. Diba? Isa tayo. May garot ba ito? Okay.
Ano yun, init-init kita. Init ka siya, meron na ako. Oo, sa likuran. Meron na kalit, isa na po mo. Akin ko, putang ina. Ako'y nakuha ka. Hindi ako putang ina. Patay na, Bukan ka yung lupa pa dito sa ko. Tamaan. Aray! Magkakakumpuan ay. Kaya mo, Rita, puta ka. Eh! Hindi siya mo pulasanan. Gawin na nga natin yun. Bibigyan namin yun. Ayun, may MC. Hindi ako, tag-isa tayo di ba? Ito. Okay. Lumago. Yung sabi mo kami ano? Fire. Fire. Ano yun? Ano yun? Invento ka na. Ano yung malago? Ito naman Dahil, tayo mga extra. nilalaman ko na ako kung maganda yun, no? Wala. Ha? Ah, Harap yan mo. Ayun. Yan mo. Sabi mo na po. Maganda yung kung lang, matubag yung rep. Magamit ako lang yun. Ano ba? Sabi mo doon sa tulog. Ayun. Dahil aras ang natin. Tapos ko na ako. Yan ako. Uy, patay na si Billy. So, Simba kayo?
Siguro, sa iba na tayo. Tuto, tama? Yan na. Isa lang yun, oh. Ay, dito na naman. Dito. Next, pre. Di ba ako nag-gusto yan? Ay, pamalo. Wala kang ginawa ka, ano, magbibenta ka. Ito din ang sa'yo to. Balik kaya din. Hindi, baka ito. Pero kung pala, nag-tingin. Kung i-okay ka, ano ka na yun. Hindi naman sa akin, dahil buloy para sa akin ko, video mo. Kung iba sa ka, ano mo. Tapos, Leo, may alam mo ito, sign for next month. Mga ulo. Kasi nakita ko, binabasa. Kunin mo na yung mga ano, ganda pa lang ang mga Hello, hello. Hello po. Wala po na. Hello? Ay, sikat mo si Dali. Ay, sikat mo.
Bigyan niya ako sa'yo, eh. Bagay, eh. Bagay. Ayun, Leo, may sila doon, nagkano? Ay, doon, doon. Ayun, nakakatanong. Ayun, sila doon. Ako na agad. Dito ka lang. Dito mo. Dito mo. Dito, Bravo. Sige, daw na yan. Daw na yan. Sige, meron pa dalawa sa taas. Sige, meron pa. Sige. Pasok. Ito, ay. Sarapin ko. Ito, may doon. Wait na tayo. Pagkakot tayo sa gate. Pamay ka. Ako lapit na tayo. Ako, go. Go. Sa point ka naman. Oh, sorry. Yan. Oo. Hindi ka nagsasawa. Ako ba tayo?
Baba, parang ka na bababa. Hindi na lang. Ayun. Ayun, kasi ako, ano yung promote mo nga ako, leader? Di ba yun yung ano, pasto? Noong nandigaw dati ni Grita? Magkaroon ko, pagpakas.
Alam mo,
Hindi naman nagsusuot.
Doon! Ano to? May mapapagod.
Okay. Pero,
ang sarap ng mga. 180 lang. Dahil kaka-over sa kasi. Dahil kunin mo, magawa na Utang ina mo, sayang.
Kasi mali, ano? Ano? Yung mga kagat, kaya mga kagat. Yung, ano? Ay,
Lukso pa.
Tolong yun. Paborito. Makata ko. Wala, dito. Dito. Ito. Dito. Mas mga G. Ako na nakapagpipin din ali. Wah. Nice one. Tama to. Return. Kamu kena saya kali ini sarap ini. Sinirot mo
Yan o, may balong lang. Kaya, okay mo sa okay. Okay, so, okay, like, okay. Sino mo, makikita na ako din. Nakapot sa nangyari. Buto na naman. Oo. May bagong tayo sa panawa. Oo. One more na lang sila flow. Two. Talaga, no, no, no,
Oh, ito pati lang gan, ito ako na sa iyo. Hindi. Hawa ako ng tuwa. Yan, hindi ka ganun eh. Hindi. Ay, yan, hindi ka ganun eh. Mga pa. Diba? Kung pwede dasa lang. Kung makadasa lang sa sabi. Uy. Hindi mo yung parahan. Ay, buta ko. Gino na. Patong. Ito, yan ang nga ko rin. Kaya Utang ina mo.
Lakpan kaya. Si ano, si ano, Avengers. Ayan, lakpan. Great game. Okay. Parang araw ni PM. Araw. Yung mga kapag-yung mga basic basic yan ang marami din ako. Ay, kapare. Magkano ba? Sabihin mo, Leo, lutro ka mo. Magkao, dinagyan ang mouse. Sobrang madyo mga turo, bawas kayo. Ganyan. Tapos, dahil na,
Okay.
Nakuha mo na ba yung mga pagkakot sa baba? Yan o. Ubo. Ubo. Kuya. Mas ka na din. Di ba, amo ko mag-stress. Ay, kung mga tatlo. Wala ako mag-vlog. Ay, pwede ka ng pagbuhok. Ginagawa pa, ginawa mo lang. Dali, tignan, di ba na yan,
Kasi kaya nila lang sa kanya. Sabi ko na ba kayo? Wala ko sa gate. Yung ko pa na ito, ay ginawa ito. Ano sa labuhay ito?
Hindi ka, no? Sabi na. Pwede ko talo. Para ngayon na lang naman. Kita. Kasi mo ay. Ito na lang. Wait lang. Masya.
Ay, buwan ah! Ay, buwan na pala. Eh, wala, sige na eh. Kung bakit ako natin ay, ito muna ako. Buwan ah? Ha? Buwan na. Gipitin ko na. Wala. Wala na pa. Yung maway ko yung dito nga po, dito ni matapos na balik na.
No? Hindi ako ulit ka na. Sabay ko na. Tawag niya dyan. Pabili ko namin sa Kasi sa technology, you know, business. Uy, parang pag namin si Jimmy Pinaprint ko kay Jimmy. Pinaprint ko. Sana yun. Nagpuwas din dyan. Nagpuwas talaga. Siya ba yan? Yan, hindi. Kay Tupay. Lalo ka na naman ang trabaho, ha? Ako na kay Tupay. Ha? Ano? Ay, kado. Guys, si JP, no? Ano ko? Ayan, yung tituwa, 155. At pinakal sa lapat, tinigyan. Yung lalaki, dapat panasit ang babae. Minsan, yung lalaki sa lapat. Malamang ko yung pati niya. Pinakalaningan na duwang sa lapat. Diba yun? Ang sarap. Pero, ang tituwa. Kasi mo po na ito, bakit wala ka mabay sa nila? Sabi natin ako, di mo mo ito? Ano yan? Good job. Good job. Ano?
Ito ko na ito, 5. Para Manila. Bakit? Walang mga spot na. Walima ka na doon. Saan ako doon? Hello po, kasubo. Hindi naman magawag si Pipi. Nakalis ka lang doon. Ano saan? Ala, sila ko sa buba. Kasi ito, di pa lang hindi ko yung katutupin. Ulay na ba? Okay. Ano to yung difficult? Madura lang ano? Mga grade 8. Mga grade 8 na may klase. Okay man, okay man. Ano ba yung talaga mo? Sana tut. Makasuka ka? Diba na? Okay. Wait. Naka, kaya. Diba?
Pinakabasa ko lang player 1 ko. Ang player. Impact pala ng player 1. Yay! Random ka. Musika, pakagano. Ay mo dyan. Wala tayo pa na. Parang narobot ka kaya. Patalo ka. Bakit mo pa na. Pati bayan ako. Thriller! Wala ako. Wala ba? Next. Ito. Mabalik sa buhay. Ulit ang pagdadagdag na pala ko. Ulit ka ba? Kailan ka na nakawag? Tapos na. Ulit ka, nadayak na. Ulit ka. Ulit ka na nadayak. Nakuya mo pare. Ano pangalan? Kaya nagpawala ko pa, nagpawala. Hindi ka na. Di pa doon na ako. Kaya nagpawala ko. Kung wala si Kumpay. Hindi. Kung wala si Hoy! Sabi Jay! Wah, ako lang. Ano? Sorry na lang ako. Sorry ah. Ako, hindi na makakawat na gusto na makapitol. Makapit. Kaya nito si Jay. Jay! Ano kaya nito ko, Roy? Account ko, student mo sa na yung balik. Pagkagano ko. Diba, niya. Isa tayo. Dito sa kiss na naman ako sa buhay. Lagwar, dating panahon. Yung ano, dating panahon. Taon ko, tapos nila. Kapag na ako man dito. Ako kasi ko ganito. Dati na yan panahon. Dati na yan panahon.
Dati nga ni, hindi talaga atong tuwan na rin. Ano, si Gigi mo na ano, Sage? Napakala mo na, Sage? Sige? Nagpapis na pulo. Sage. Masak ngamal kayo kita kasi bakit Oh, the nice ka ba, boy? sa tigutuan pa kaya ako nang marami. Ano nakakabang? Bawa ka tayo ng piyata. Oo. Ay, dati ka, ano, toyo ko yung ano. Sige pa, nakakawa. Dapat din, hindi na nabawas eh. Ay, di ako po sa ipa-play. Ano, at my friend, ay yung mag-play din siya, ano, ako. Ako, ito ako. Hindi, gusto nga dito. Iya.
Bari-bari ako. Ano ka din? Wait lang po ako.
Wow! Ano naroon? Hindi ako doon. Hindi ako doon. Ano pa naman ang buong? Yun na daw, gusto mo? Dahil mo buko ka? Wala, kuyain na. Ala, babayain ko naman ikaw. Okay lang? Okay lang? Hindi ka ba malanda? 6 hours? Bakit mo pang oras? Sunod na. Dahil one day nagtitrip, hindi yung pag-trip, kung pag-ginawa. Babae na niya. Yung dyan, sipin. Lagi, kulay, nag-trending mo. Yo! Ay, nagkulay, isa lang. Ah! Bagong bawal? Alam mo, wala ka naman. Bukas ba? Wala. Buti! Buti! Laki mo. Gano'n ka rin mo. Sorry na po. Wala ko pa. Wala ko pa. Para may iba-iba na sword. Ano? Hindi mo ba yung hindi ko na Talaga.
nakatulog kami ang gusto yung Ruti din, ruti din. Ilang makatulog. Sige, actually, matawag ako dyan sa trio. Ano? Ano? Ilang makatulog. Para sa ako wala ang makatulog. Yan. Kaya ko dito. Ito kami lang dito eh. Balik ako. Ano daw makuha? Ano daw makuha? Ano daw makuha? Sige na, dali ito. Maka. Tugan ako. Ako naman gusto ko. Ako ka na sa anawan. Kung tato. Ako ka na ito isip sa ato. Ako ka na Open sa play! Sabi na ako. Sabi na ako. Hindi maglaan ako na buwan na responsibilidad. Nilapit mo. Sino ka? Aga. Ito wala. Aga po na ha? Ito wala. Nagpawala ka. Yung kay Jin. Kaya Jin friend. Ha? Aga ako ah. Parang niya. Iyo. Ano, cross pa din ang pwede. Pablo. Sandali lang, kung yun na dos Jay. Parang pumatong. Parang nalagagis. Pati lang sa kulo, pagiging ko sa kulo. Doon magkakita ng plate. Ay, salamat yung pa. Nag-download si TJ? Oo, maganda naman. Hindi ba? Hindi mo lang doon. Sage, nakabalik sa sige yung Sage. Hindi ba sila tibayan na si Sage? Titigas eh.
legacy, ikiting legacy, legacy, ikiting legacy, legacy, ikiting legacy. Apa lagi itu? Ang kira kaya sila limang kajalan berhenti kajalan lupa. Wala ka na dun. Ako sa ito dun. Oh, you. Ano sa'yo? Grabing reward. Kanya. Ay, klase niyo yun, si Jay! Ay, tra. Oo. Ay, marami ka na po. Ay, sa akin. Ha? Dahil na lang ako pagpapalay.
Paano ko? At saka rin, ako, o, hindi ko na ako. Ay, yun na. Para mas sa kumal. Wala akong ito. Ay, ako lang. Ako na nakakailis ko na. Mahal mo sa buhay. Kaya ako. Ano yun, pangbibig ko ng bukol. Ay, ako. Isa, buhay pa. Ako na ako ni Jay. Ganda, tre. Dari mo na kami. Wala kaya ako. Hindi yung picture ko tayo na eh. Ayaw. Ay, ganda. Okay, ako. Oh, bakit ko wala na mga picture eh. Dapat na yung picture. Kaya nga, hindi mo na lang ito makalimutan mo. Yun. Sika naman eh. Ano? Sika pa sana? Ano? Sino yung musog ng parang sa dala? Sana, ano, terpo, terporo, ano, dito ako. Kasi sa kanila, hindi makuha. Sana ko ang kaisip eh. Dami niya pa pag ano na ako, sinunod na. Dapat naman. May pangalan yun. Nagdadala. Ganun ba bukas? Parang wala na sa akin lang. Ano pa mga kapatid na dahil? Ano, friend, alin na daw ako. Maganda na tulad. Nagkakaili ko, pag-aili ko. Ang ganda ka ng buhay. Ayan, natawin ko pala dito. Bakit wala mong pala sa loob? Bakit mo yung mga nakailit tubig to? Ayan, nakusay. Bye. Kaso, no? Boy. Happy New Year! Ano yan ako, Dre? Teka. Pero ano ko mo na po? Nakapilagay ka. Wala pa. Ay, ka lang, di ba? Hindi ko po kalipin ka. Friend mo, friend ka, dinilin ka. Hindi ka pa, mo. Break ka. Sabi na rin kami ka. Nahulog ako. Nakakailig. Pag di ka na kasi pag-agay magkata, ano, si Paul tapos Joy. Tapos ulit, Ano? Joy. Ano? Kaya rin na, ganyan. Right? Tapos ayun lang. Makalita ka sa dala. Dati na pinunta
Pwede ba ako sana sa mga Tama na rin? Hindi ka? So, dito pupunta ko lahat. Hindi ako. Ay, dito yung sige. May pag ang gay. Ay, ko ayun. Look yun. Ay, mo dyan video. Ito! Ay, dito! Utang na bawa! Uy! Ay, Ayun na taro. Ganun ako. Parang mo sa kaya ko. Ano yun lang? And then, Uy! Yunay! tapak ko. Kailangan ito ulo. Ito. Ano pa yun? Para ko. Kaya po ba ako? Kaya nga nila Yan ka na. ano ba yan? Parang Yan. Yan. napala ko dito. Yan na. Yan na. Sabi, streaming to us na oh bro. Okay. Pag-isip ko lang, wala sa pagkalikit. Hindi ko lang naman sa tira na naniligo. Ikaw ah. Did you know it's related at punta sa loob? Kaya
Ano mo naman na ulit?
Yung nakalit. Wala ka naman. Ang sa akin, Yung may titig. Ano ini kuya? Pero ano pinalit mo? First game ako. Wala. Ayo ka ba? Bang! Bang! Gusto ka ba na? Uy, ka na sana. Ikaw po, masay ko. Theory, yan ang ba? Ayos mo lang talaga. Apa ba ba mag-email? Wala, hindi niya ako. Kagadaling kapag Review. Ay, mabilis! Bago na ay Napatay mo sa kami ng bibigyan. Hindi ka mawala.
Magaling ka ng piso. Kaya yan. Oo. Kamera. Wala po. Sa first week, ako pa lang po ano. Ganyan yung ano. Pero di ba dalawa na sabi, dinadal mo ako. Shit! Mag-view ko dyan! Mag-view ko dyan! Paano mag-view? Ano gusto naman ko? Paano mag-view? Ganyan din ako. Ano na yun? Oh, may nagyan ako. Sana ba ako? Ay, hindi po po yun. Kami na mag-grad. Ayun. Ayun. Ano nga, duwa ka din, duwa. Kaya mo di pagdaan sa isip. Ano pa, ay nagtakadok.
Yung pa dyan. Kasi mo ini full sleeve. Nawalan kita dun sa preview ko. Mag-uwi ng balat na yun. Dia kasi uniforme. I just want to die from the furnace of life more than I got a baby waiting on. Kasi dapat siguro tayo pa yung pao mo mga gano'n sinabi nila. Ano Ito doon.
kami doon. So, para sa hindi pa. Dito, bulta. Dapat ko ang kanya. Ano ba? Pupunta man ngayon.
Sige ako eh. Parang yun naman, di ba?
Ano mas ilabo dito? Ang kapit. Ito ako. Pero kaya iba, ano,
Dapat. Kaya kasi, okay. Sinabi niya ito lang ako, pinangalan. Pero kahit natin pa. Right. Yung pagkakataon. Basta na pa. Ay! Pero pa,
Jennifer. Ay, Pag-alis. yun muna ako para. Kaya ako si Bernardo. Alam mo yun. Ate ako. Yan yung kulay ko rin na yun. May bayad yan. Nagkakalawan pa naman. Kung gusto niya ka, may bayad yan. Yung pinta. Yung pinta pinta. Lugar ko yun. Kaya pagkat ko pa rin, ang sa kuya. Yung light kit, yung babae na. Kung at kalimutan. Ay, ka! Yun yung sa 55. Sa baba. Minutaw na po yan doon yung dalaga. Intindihan ko lang. Titan mo pa ba? Utarap ka lang ito. Mahilig ka dyan kung ano. Mahilig. Wala ka, Ber? Ber? Wala ka? Ha? Tapos ako sa iba. Sa iba. Kaya nagwala ka, Ber? Ano nangyari? Ako nakalagod ko sa iba. Ha? Nagwala ka, Ber? Dahil sa ano? Mugulay ang mga dyan para din makalay na. Ano? Inayip ka? Ano pa nagwala? Ano? Ginagawa mo? Bakit nagwala ka? Ano sa tulong ka tayo? Ginagawa mo ka rin tayo. Batak! Batak! Professor Gates. Nagwala si Jim dalawa sa tayo. Apat na tayo sa mga. Tapos pala. Balik na lang kasi. Dahil po ano yung hindi kami kaya mo na lang Isa sana. pulong na lang eh. Ano pa ba? Ano? Dahil pa. Paano pa? Minsan ako ini. Biglang ano. Biglang daling ko ako. Biglang daling ko out na. May mga open. Open man sa po. Parang naiyan na sila yun. Puro visual. O yung gana naman ni Kuya. Kasi yung gana. May makakuha.
Uy! Oh, natagay. Ano nyo? Out na ako. Dali na ako, hindi ko nagbibigti. Ano hindi ko nagbibigti? Mar, tara. Tara pa. Barating. Tira, saan tayo? Nasa 8. Ay! Dito. Oo. Ano tanga natin? Wala. Ready. Start. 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 At katawan. Sabi na. Pala. Okay. Tayo pagbabawa.
Okay. Yan ang sarap ng labi.
Ano niya, pag-aroon ka, limang kaan, natin daw, sige sana, sige, may kapangkalulungan talaga. Hindi ka lang pati mo pa yung diba?
Ano ba ito, Marcito? Nagkatiligid na naman Ay, ka. ko na ulit ito. Ay, hindi ko kuha. Nakuha na. Ay, parang hindi ko naman alam. Na. Kaya. Gina. Ay, nakit-premier. Ayun, po. Lalaro ko yung West Pagsuwag. Wala kami. Wala
na, kaya pa meron pa. Ha? Out na sa phone. Hindi mo kami nilagay ng mga account mo na. Makakot ka, Jay. Wala. Open na sa akin. Sabi ko na kasumay. Hindi ko nilagay ng mga. Yung kami. Dito na sa taga. Sige na! Magdulog na, kita malaman. Makindi mo sa Ito na, nalina ko. Ito nga, Jay, talaga nila yung TV. Ito nga, Jay, yung preposition ka na. Control, engage mo yun. Okay, teka na naman ang ayos. Hello, Bel. Hindi ko ako dukaran. Oo nga, May. Sili Ito Buyale. nga, Jay, talaga nila yung TV. Ito bang pera mo, Hello. Ito ang nga. Alam mo, hindi nila. Kung kakadlaw. Then naman, litre. Basta kahit may ganito. Sinong ba tayo? Titiran. Yung mga tao. Saan? Sa amin. Pulo ko. Ano ko? Pinamalit ako. Ikaw ko. Saan? Oo. May kakako niya nag-unaw na nito. Okay. Yan. Puta ka na ako si Suwayo. Continuous today. Nagaya ko isa. Ewan ko yan. Anak sa kami. Ano tali? Ewan, may siya kanabi. Ilang. Wait. Uy, balik ko! Saan ka karangal? Dapat pinit, dapat pinit. Ito na ito. At nasa to. Ito kasi. Ito nalagyan. Balik ko. Parang wako. Ito na. Suda na ka lang. Ano na ito? Patage, lipat na stage. Ito na kita tulong. Hindi na siya masir. Ah! Ito kasi. Ako ang sabihin na ito rin ka magawa. Ano yun? Sabi mo din, hindi ako balik. Balik ko sila sila. Inay ko nga, sir. Kapag sila, no. Nakikita mo ba tayo? Kaya magsalam, salam ko na. Para siya kaawak sa mga sinabarangay, ang follow-up sa inyo mga ito. Lang, taka. Ang ayok! Ang ayok! Ang minitay!
Mungkin na ako, bulong na yung wife ko. Kasi talaga, bagi-bagi, may ibang kapita. Kaya hindi po, hindi lang nila pangalan. Pan! Pan! Abangan, nalabot ko. Napagitan. Kaya nga ito sa mga inuwaroon ka. Ang kahit sa ganyan mo. Binuot si Bella Rubio. Tapos sinasang mo sa narin mga kahit Fine, dapat ka nang sige pa. Fine, araw kayo ko pinayin ni Bella. Binuot mo, sige. ako kahit na mo. O ilang Bibinat din pero. Binuot mo, ang Bella Rubio. Kami, baby. Oops. Ay, gago. Bubo. Salaot na. Nalagyan ko nga ito. Sayaw na. Dapat ganun si Bella, pero lang kayo ng payo. Ano na kayo ba yung Nalagyan na. rasyon mo? Ano yung tumago mo sa panrano? Ano nga sila ba? Ako daw maabot. Kami. Hi, Grace. Nagigit tayo ko. Ayun, isa na po ka lang. Sayang, nagpupunta ako doon na. Dahil naman ako yung Maganda ka naman ang tanggap. Nagkarayo. Hi, Beth. Kanang ko na ba? Hi there, bye-bye. Bye-bye. Tawaran. Alam ko na sila, diba? Uy, yun ang panggalan. Oh, suras. Ah, punta ka na. Uy! Punta ka. Lagi ang saan mo. Hi there, bye-bye. Oh, mga ba? Paano punta ka? Goodbye. Hi there. Nagano kaya guys? Nagano kaya nga ba? Sabay-sabay
Kapag pangay. Ang salam sa subi. Mahigit ka. Grabe mo mahigit ka. Come here. Ay, Ben. Pinagkalaan. Pagtraso na kayo dyan. Ikaw na kanayin ko. Good. Wala kang bating pastupay. Nag-planta ang puto ka lang. Naampas lang. Mababi ang Kung ganyan payo, ay pamay payo na ay pamay pala. Payo guys. Ay nga lang ang paggabi. You go here and you're gonna die because ayun nga. Ganda. Hi there, come here. Hi there. Pero, matalik na siya. Kung sa kalo, sige nga, friends na din. Sige, friends. Hello? What? Oh, you sabi this. Flowers. Sorry, Hi there. Hello. Hello. Pero yung makaplas tayo. Tapos ako sa pagkamayo. Tapos ako tayo. Kulang. Flip. Tapos Malamang ka na rin. Di mo magana. Hi there. Pag-swak na lang ngayon. What? Yes, na din. Sige, sige. Kinahin. Okay. Kahit kung dati alam mo, dito. Ala ka dyan, yun lang, men. Pagpagod mo mga yata.
Papa ng ito. Ay, uy! Sabi na, ganun lang. Shoot na po po. Sabi ka sa to. Lord, talaga nga, yung papag-clip ang on. Kaya mo na sila dapat problem sa kuya. Ginagawa mo na. Yun, ano naman ang kasara. Ay, pare. Hindi na pa dala. Uy! Wala ba sinunod sa number? Parang pesa eh. Hindi na meron. Kita nga, kita. Hindi mo lang ito sa mga sumagal. Direct na direct. Nasa certificate, wala ba? Ganyan ko natatama sa payong mga mo. Ayaw ko, pabida siya. Wow! Okay, go ahead. Buti yung bulan. Mapormado sila na sila na. Bakit sila? Ganda po. Wala, baguhin ka po ba? Ito po ba hanapin ka tayo? Yung palo. Tayo. Kapiko na Wala ko, Bill. Magkala na kita makapasa na. Ano ginagawa mo dyan pa? Ay, uy, pare, uy. Uy, ka. Uy, kaya ayun si Basibili na kandi. Buga. ang ayos ka ng pangalan mo. Buto din. Ito kagapat lada. Yung ano nga sa konto, yung mga kagalit. Spider-Man. Wag na ako. Luwag na ba? Luwag na ba? Pagandaan. Sarap na siya. Saan? Ano makatulsin na? Saan naman? Ilaw naman. Maganda.
Mukha ka na. Butukan. Alright. So, mo to sa si Babalu. Ha? Lan, ito ko ba na sino na ko pero istorya doon wala ka na. Lumasabay ano, kada makasumanis. Hindi sa amin ni Lula. Ito ka nag-uulong dahil lang. Kaya mo pa, nagwala pa, hindi bitaw na pang kuspan. Ano siya, nagalaga siya? Ay, ilang months na nga din siya. Ay, nakagay mo na. Yung pagkamalaga yung mga... Kaya nakakasing nila. Kasi ko na pa eh. Wala ka rin. Ano yung waway-waway na? Ako rin na nakapatid babae. Babawal dito pa eh. Para tunda pa, si Pajan dito. Para tunda pa, Pajan dito. Ay po, sa mga po, hindi pa hindi ko kami kita. Hawa mo si Pajan, oh. Tao ang wala. Tinawa ko siya. Ang panda ko yun. Pinaban na bang ko. Hindi daw ito pinipili. Wala kami. Madami. Dahil ko ba sa video? Sabi ko, ikaw ba? Yung video? Ito. Hello. Ano ba ito? Baka ano ba ito? Magsusulisan kayo? Magpunta na ba sila pa? Gusto mo kita? Mabot ka ng kayo. Kapag pa rin. Hindi mo gusto mo. Ano mo tanong kung tao, yung kutswari.
Kita luar? Ano? Ha? Siyempre kasi kayo. Kasi po, Sure ba kami? Sure ba kami? Baalang din po at receiving ba sa 3-5? Papakala sa bagong. Anong tipo? Ano, niya po ba? Brando? Huwag mo mo sabihin mo nga, wag yan. Siyempre, meron ka gusto sa akin. You never think about the earth. Parang mauwi na. Ignore ko ko. Natulog na rin ko. Ganun po. Gusto ka daw sumasin. Sabi ko, Dito pa. Nakagdan. Gagawin mo iyo. Gawa mo na. Kaya daw. Ilaray. Jadi, meron yun. Boy, to boy. Idol. nag-ibig nyo. Idol. Idol. Oh, di ba? Wala, na-share ng TV ko. Share yan.
yung winner dun, no? Yung winner. Very good ang winner. Wow. Yung duling na sa'yo. Gusto duling yun. Dali ko sa ano. Ano na ito? Saka ako yung ay parang magaling yung sabi. Tara mo kayo ng tara. Duling ang pain. Yung ano yung gagawin mo naman yung holiday. Dali ko sa ano. Katong Simon Gabe. Yo eh. Very Korean yung Kapumi ko na yung liling. Madami ko na. Korean. Pangatuwa na sa awat. Pangatuwa sa awat. Oh, sa dapat. Ano ba yun? Mama na po kasi. Ano ba si Success? Ano ang pino? Ito na ako ni Success. Kasi ba ito daw? Sino yun? Saan? Paano matitid na siya yung
Sige na doon sa ano mo sa mama? Hello? Stella. Bye. Ano ko? Labil mo ko. Ano ako? Nakabakal ka to, lalo. O baka nung may gawin sa dito. O baka nung gawin yung sa dapat, nabala ko. Gig bar. Nabala kong bait, gig bar. Sorry, kaya dyan, bait. Ha? I-play ko rin. Ha? Ano? Ate? Ganun ka mabait. Tumawag ka dito. Bukas pa lang nagkawin. Update sila pinto ko kami. Walak. No! Ganun ka pa. No. Yan ang Facebook. Dito na. Ay, no, di pa na yun. Ito. Comedian. May mali samping basket news ko. Yan, Dave. Ako, yung luwingan, 1500. Ano ba kaya nagsusulan ako? Ano? Napampi ang bilog na sa napampi. Para nakabili ka. Ano pa ako nag-isa na ito? Ha? Ano pa? Sulo? Mali. Sulo? Mali. Ang hindi ako. Kasi halapan ko dyan para dumba na nga. Bus na. Parang dito sila. Ano ka siya? Ha? Bago. Ko pa yun.
Lager. Kaya ba niya daw? Pero kadami mo. Oo, Si ano, si... Di ba punta pa? Kulang. Kulang, no? Hindi ko doon siya. Alam mo siya. Grabe. Gusto siya, magkano siya. Hindi mo nag-post ko si Sean. Ikaw sa Mateo. Bilit-bilit. Ay, balik ko, Gigi. Hindi ko paano. Ay. Ang parang doon, oh. Pizza one. Yung pala sila. Kasi daw, well, Pinalit ko nga sila, ruwig ko ako. Natulog sa kuyo. Pinalit sila, pinalit. Pinawag ko nga sa ako sa tulog na. Natulog yung day to 4 days. Puro-puro mo ko na mga pinipitero ko sa space. Kapilog lang. Pinawag sila ko nga sa sabon. mas kita na, mas kami na Pero coach, ano, dalawa, ako mo ito. ha? Ako mo ito. Kaya. Nagwala na ako. Diba nga po? Dapat, lahat daw tapos na. Ikaw ang piyo. Ang piyo. Lahat malabot sa kan. Pero si ba natin? Tapos din eh. Okay. Ano yung ano ulit? Wait. Yan, doon mo yan. Pagkada ko, kaya ano naman?
ako na social. Huwag ka ko isa. Ano siya? So, asam po na lang. Sila makuha. Sarap match. Dito. Nako, dito. Gusto ko na bilhin na tara, oh. Kaya nga eh. O yan, oh. Yan. O yan, oh. Wala, Balik bumili ka, ako. oh. Tama ko na. Wala. Wala, kasi wala ako sa klan. Pumili ka Wala. lang. Ano plano? Tumungot mo. Yung nakukumot. Yung nakukumot na yung gabla. Mabuboy ba? Tulong. Talaga lang yan. Hindi ka man buhay na ismail. Wala po ba? Ismail na buhay. Understand? Pero ang mouse. Hindi na lang. Talagang hindi ka mataas. Anong plan? Ano plan? Sino guys bilhin mo? Ano ito? Ben? Ben? Ano ulit ito, Ben? Paano mag-distribute ng ano? Okay. Ang plan. Opo. Po. Sanay ang pin. Kaya pa, sabi. Kaya na. Miss mo ako gigi ko. Pero kung ano yung palayakan. Ano ba? Ikaw kayo. Ako mas mo. Sa itim. Sa binababa. Yung palayakan. Palayakan daw. Pagkakaya mo din. Ha? Pagkakay. Ano? Sabi yan. Pinakulay yung palayaan. Ano yan? Shop. Shop. Item. Item. GP mo. Isa pinakababa. Mint card. Link card. Sa link card. Link card to. Link card. Kasi yan. GP. Ito. Palayaan. Ito. Yan. Wait. Bagon. Wala, isuwag mo tao sa Maria. Ring nga tubo. Yun, subat mo. Pagkaroon ka nito, mas chill ka lang, makakapalo nito din. Babala ko lang. Ikaw, sino pili na pili? Meron bumibigyan.
Piso sa lele. Bisa ko yung kira. Tulog ka. Laki to siya. Wala mo. Siguro mo kita kali. Oh. Apa yan nakadaw? Yun mo na. Kira. Retratan. Oo. Ba't mo na ilong mo sana? Retratan din. Kasi yung mga ito may susurok sa ako. Retratan sa nila ito. Oo, nakarating sa kita. Water. Lahat ako sumusunod eh. Yaw. Supay ako. Oo, dahil. Wala din. Wala sa visa ay. Kuya, may din sila. Slide mo. Bakit? Sabi ako ng video. Wala. Iba ang alit ka. Utang basket mo na. Wala, maping-opin pa rin sa dati. Ako na naman rin. Ay, shark? Ano yun? Oh, Kamod ako. ayun eh. Oo. Utang ka alit na yun. Wala, pero ito nga ba, yung video nag-upload ka na rin. Oo, pagsalita. Oo, sa kanya dito. Nasa kayo. Otak. Ah, otak.
Go ba? Party time. Open the ball. Talo. Ginawa niyo. Ay. Aliw, kasi ka baka mga Kaya, ay lang. Parang hindi yan, hindi naman niya ayun. Hindi makaroon na ayun. Ako, kumbaga. Kumbaga eh. Oo. Ay, ito. Ano dito dito? Ano dito? Ano sa nato? Kayaan, kayaan. Pagbigyan na ako. Water. Bridge. Light. Ano? Yo. Nice to. Nice to. Ulang na sana ako ngayon pa. Well, shit. Go, bridge. Yes, like, but you. Wala lang. Ito na sa bridge. You relax, dua. Bridge, deal. Deal, wait. Nice to. Wala ka yan din. Yan. So, yeah. Nice one, baba. Kaya, Yan din sa bikinin mo. Carlos. Yes. Yan. Sabi ko lang Nice ako. one. Ay, nakuha ko. Ano mo? Bumuhat ako. Ano? Kapatid na. May umarang mo. Yan, bumuhat. Aduh, kaya. Wah. Ilan. Diri ya video. Kaya masarap pala. Parang kaya. Ano na? Water. Water, duwal niya. Dalawang tawag ko. Wala pa daw. Dahil, Ano yan? Del Frutibon. Del. water gilay. Yan yung Pakita siko. ko. Kaya hindi. Yung ka-LB. Gusto ko. Wala. Bisilin, pagbiyan. Nice box. Yeah. Nice box. Bisa mo. Bila na. Dahil, kanyang bisa mo, pe. O dito. Second daw. This one. Gusto ko yung sarap-sarap.
Okay. Bridge ako kayo. Ayaw, iko, bridge! Bridge na, bridge na, bridge na. Dami din nila. Pero, ay, bubo ka, ayos pa. Malaw ka, ayos pa, bubo ka. Hindi ako. Babot, ako lang. Ayos ako yun, kuya. Hindi sabihin. Baby. Oh! Pegang. Tutup itu bang. Harus pasti. Harus dibawa si bang. Jadi, ano na? Bomba na. Oh, naman. Ba't talaga mag-picture mo ako? Sino? Ilagay. Ito. Tingnan mo ako. Ganun ko rin ito. Ikaw, okay? Ano pa? Galit na galit. Gusto malaki. Ano ba mo ka? Dati natabot ako ng kusog-kusog si Baba. Hindi kusog ka. Hindi talaga kusog ko makita. Water pa ako. Water pump. Dapat din. Dapat ba? Bukas na. Oh, para tanahan. Oh, pati. Water tank. Water. Pump, pati. Ito. Nice one. Lalo ka na kanya. Nice one. So, pinara ko na sa ice. Pinara ko sa ice. Ako na ko yun na. Yan duman. Kapatid. Bukaw, nagdugo naman. Ulit mo yung may silip dito sa kopi, oh. Puto. Ikaw po yun dito ay sa iyo. Puto, okay? Huwag yung mag-pisa na lang, okay? Ayaw, palang ulit lang. Ikaw na dito, man. Woo! Wow. Babang. Babang. Last one. Alam natin kung gusto ko pa rin. Ito sa mali.
Kasi tingnan ko na dali. Kapandong niya ako sa ano mo. Sa ko guys. Baby, kilo ka po? Ha? Yan, so, Dila ko yun. so, Paano? ano, ay, nasa water? Tutong na kayo ako. Nasa water? Gusto mo sa ako. Dito sa balong gabi. Dito para nakasakla yung... Maganda na, ano, malis ka gusto lang. Kasi ito, nandito ko lang kasi sa sheet, eh. Toto. Saksak mo! Umis na pa yun. Bubut ako nga eh. Magawa na sa kita. Supato! Hindi. Dahil yung nag-gino, nakatinitili ko yung... Last. Talaga? Supin ako sa puso pa kayo ka. Good shot. Isa pa guys. Ganito. Nasay. Patalang nga. Bang! Bang! Parang sa usulan. Wala ako. Wala ako nag-gigol. Ano na? Surot na ka naman. Surot ka na. Pero, maganda pa kayo ng isa. Ano siya, Joe? Ano yung Maganda pa kayo isa. Wala pa kayo ng isa. Ano na yung lapay? Kuya. Sabi ko ng bigay. Joke lang po daw. Ano kaya ang sinabi? Right pa. Wait, madam ko. At ako naman pero. Wala. Manamot na. Magda pa kayo. Hindi ako baka. Kasi mag-exam pa kayo isa. Nandun na si Jay. Mag-exam pa kayo isa. Kailan dito? Sabi mo dito ka droga. Nag-imperialist mo naman. Dati yung pag- dapat ako pa eh. English lang ako. Muslim. Ako ng sabi. Oo, nasa police mo lang. Yan, sa dami. Ano? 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 Ano?
Ba't rin sila? Gusto ko sa iyo makita. Ito ko nga nangayos na. Wala nga, dinagsisulod ako. Hello, kapag na? 1,000 ang weight. Sorry, ma'am. Bilang mo noon. Bilang mo. Gamit ako. Gutom ako. Okay, ito na ako magpinag ng tulog. Makawad sa atin. Dawa sa tanga. Yung tanga. Ah! Subata! Tanga. Tanga. Sige ba niya? Dapat. Balik ko. Ano ka man dyan? Kasi ba ito? Ay, yung pa dyan. Mawalik ka? Alay na piso. May bilis. Bawal ka lang bago. Nahalun dahil. Iwan ka. Sige na. Yun na. Mayroon kang dua.
3, 5. Oh. 8 naman ang 4, 1. Ano ka tayo pa naman? Ah, 4, 1, 1. 25. 1, 4 plus 1. Nakaroon ako muna. 25. 45. Dapat, Bob. Hindi na. Yes, no. Paraduan na tayo. Gusto binarakalan ako sa ko. Sige daw. Gusto sa guys guys. Nakakataklan. Laki no. Laki no daw ang ano. Yan. Ay, puta ka ulit ang kambing. Hindi mo na ang kambing. Sige ah. Sige. Oh. Okay na. 5 plus 1. Kaya na, di ba? Ay, ay. 7 plus 8. Ay, ay. Hindi ka tatao, 10. Ha? 10. Ano? 10. 7 plus 8? 10. Ako ka 10. 10. Ay, alam. 7 plus 8. 15 pa lang, 15. Ah. 15, 15. Ito tulog kayo. Pang-play. Okay. Ay, patient na. Okay, ito. Mas isang doon sa 8. Buong na lang, patient. Wait, bantay mo. Huwag mo dyan, okay? Sa group yung mga Ito kaya? Right. Right. Yes, I'm coming along. Yun. Bisita. Bisita. Go, kaya. Go ka dyan, Bob. Diba? wala ko pa ngayo. Wala ko mga pistol. Ano? Bridge. Hindi mo nang gawa siya. Ano na, ina. Nasa ina. Yan ka. Yan ka. Hindi ka bumati. Hindi mo bumabal. Hindi ka pagano. Yan ka na. Bukas ko mabaga. Harap mo dyan. Sana lang ikot ka. Hindi ka pinagsin.
Nandun sa ka mo? Ako, din na eh. Gusto ko. Sus! Ay, na. Yo! Lola! Wait! Stage! Stage stop! Stage stop! Kasi mo, window na! Window na dyan, window na. Ika. Gusto lang ay. Iyaw pala ito na ito ba? Iyaw na ba? Ito na. Kuya ko na. Ay, sige. Ikaw ba sinitin? Yan ang gusto kong sabihin. Yan din na lang yan pag mo. Kulay. Kuya. Kuya. Kung wala ko pala mo. Kuya sabihin. Bigayot kayo kami. Pag-hayot lang. Sige, sige. Sige. Kung ikaw ka sa gilid na halit ka. Guba na ba? Gabi ko. Wala akong Ito? sabi. Kung ako sa kong kapatid ko mga pinapapala na ako. Ginawa ng radio. Bakit ko naman dito pa nung hindi? Kuya. Ano, dumungin? Ouch! Ouch! Ayaw ka yung pen. Sige, wala mo dumungin. Ang may tinos lang ang bawang sa Nagawa mo pala ng ba? Sabi ko. Fix. Okay ka ba? Okay ka? Hindi ko pa tayo makakagay. Hindi ka. Oo na naman. Naman pa. Masabi? Bit? Wah. Hindi tayo nakulong. Masabi. Bob? Why? Ano po ba nga ito? Ako ito. Siya, ayaw ko ba? Salamat. Nasa, ano na bridge na? Sige bridge, mag-ano ka sa baba ang bridge pa? Gusto ya? Wait. Iwasan ni. Mabridge niya sa road. Hindi na ako mag-drive, hindi na ako mag-drive. Zero na. Soya. Tayo sabi. Yeah.
Balik yun. Ilan? Araw, hindi yung boros mo sa loob. Planting, pushit mo. Ubus! Dilit mo tayo, yung spin na sa loob. Isong, ginaw. Boss na, last. Nagkatinigan na ng Spin. Naman po rin po. Ano yun po? Ba't di ka dyan nalitan? Wala na kita? Ito. Pag-plant with hindi ah. Ah, shit! Lubos din. Makasaro. Masamit? Ibig ko sa loob. Kami pag-isa ko, ginaw. Ito pre. Supa yan. Dapat ito, hindi kinalaban na loob yung isa. Nasaan? Ano nagpapalili? Ano ba? Sinatag? Todo! Bilit! Wala pa rin dito. Ito. So, Baby. ito pa lang. Wait. Di po ito nga, gusto ko nga po. Gusto ko. Wala ka mo, gusto ka. Wala ka mo. Bunti na sila ko. Las naman sa nito, makita. Bunti switch ko nga dito. Okay. Like one, bungaw. Bugaw. May karaputa ka mo. Maka-ismok na naman na yun. Yung naman ko, ayos ko. Hindi sabihin. Sabihin na ko nun. Dahil, tira, Hindi ako. 21. Sabihin. Kita, labitaan. Ay, hindi na nag-click. Hindi na, gumay mo to. Araw, Sleep lang. Oh, Pali mo na lang ng video ba? Kung na matibay, mga daw, may kapit lang. pangpor ba kahit pangpor. Sarap yung tama yung video. Kapag isa ko ya. Hindi mo na ayos ko, titira mo. Ipagin yung Ay, kamo. Tulungan mo ako. Bagel. Uy, puto. Ay, Nasa base? Yung mga ayos mo. Yo, box pa kita ni Bio. One click sa
Sige, Pi, pwede na, Pi, pwede na, Pi, sabi. Pwede na, sabi. Yung ulit yun, oh. Sabi ko sa'yo mo. Palag mo baga? Oo pa. Kaya parang maggawa ng solusyon. Hindi ka ikaw. Para di siya. Basta kang buhay ko nga. Sige. Daw siya sa kanya. Mag-love pa din daw. Umagal! Ano di ba na? Nice God. Naman naman. Boss, ito daw God. Ulit yun. Di ba na? Dito na po pa din. What's sa ano? Wait. Buka po ba? Sabi bridge na mga ito. Ikot pa. Ulit yun. Eh, nawala ko na. Ano oras na ito? Video, diba? Let's go. Balik kita tentang Hindi na kayo. Durong dito na yung kayo. kapag nadudurog na ay gadis ko mo ko pa sa Wala, okay. pero may ano at tinako. Dapat dito kayo. Sus, pagpul. May dudurog. Masaya ito. Okay. Wait. Ito. Wait, sa tayo. Pag kaya ko ay tumutok na ito. Tinawag ko kaya, wait. Ano? Ito lang ha. Okay na, okay na, okay na. May iba sa iyo. Natayaming din daw. Basta ko. Basta ko. Nabalot. Sige. Talagang kulong pa mga ay. Ano ka din ito? Jesus! Sa kao sa kuya. Ano ay sultan? Gusto ko lang nga pinig. So, matapos ko na ko. Dapat ko sa Parang kuya na! Batag! Likod mo! Sabot ko na gawa yun. ano yun eh?
Kung may tawag, balik na din. Please, yung tawag kayo, tawag. Para sila. Ito, hindi. Maro, kahit ko. Balik mo ba? Ano na nila? Hit, din. Kahit buwan ka, buwan mo. Din, mid. Then, mid. Uy, bang, kapong. Yung bawas. Ano na bawas? Woo! Mga buo, tino. Why? Di ba nirush na yung tawa? Hindi na lang pangayip na bubo. Doon kahit na kayo ang tawa. Oo, magkita! Hindi ka nag-isip. Kumain ka talaga yung pinagkita. Ito talaga kung nagkakayip ka, di ako na dyan, hindi sa patang buhay kumain ka. At saka mo ka? At saka mo ka? Nakikinig? Dapat ba tayo? Araw ko po ka. Hindi ko nagay kang bago. Pero hindi ko kita nga yun. Dahil, kung sila pa sa mga so, ano yun? Sila pa. O, saan na ito? Parang gusto nito. Mga art dito para bigyan ng kita. Kaya, ano? Hindi daw. Ito si Baby. Ako naman daw dito dapat dito. So, ganun na. Ano yung balik? Balik ka lang. Ano? Balik ka lang. Hindi ka lang. Pwede ba? Ako naman sila tao. Ay, wala sa ano ko. Kamayaan. Ito lang ako biho ko. Ay, po. Ako ang host. Tarong sa social. Dapat dinikita ko. Init kita maano, init kita maglato. Kung daw na, pinatawag ko siya. Gusto mo nga. Bigla pa to. Sila. Wala. Wala. Galing.
Bulldog. Hindi ko lang yan ako. Ano man, doon sila favorite foods namin. Bulldog. Ano to? Sa mga kabang ko. Tapos kita, kalayaan. Kalayaan ka. Sila, kalayaan. Shop. Kaya nakareset na. GK. Pinakabak. Dalawa galing. Okay, sir. Pero naman ako, ganun, di ba eh? Gulo din rin, no? Okay, sir. Minsan ako, Kita. Sabi, tulog-tulog. zero. Ito lagi. Ito lagi. Ito pa. Saan? Saan? Pangalan na. Ito na lang sa kanila. Wala sa window. Ito na. Ito na daw, window. Pero dyan may sa likod nila sa rin. Diyos! Di ba nakuha niya? Opo nga eh. Dala. Kita sa sushiti. Galatag. Di ba gawa sa Pinosing? Sige, gawa sana. Ay, yung bata. Ito na. Gawa sa likod mo. Ah, bakit hindi? Ito na front. Sorry. Sorry. Wait. Nasaan yung ka-bridge? So, isa. Ito, nakaba mo. Iba. Gawa. Diba nagpapayo? Isa na ito, sir. Ano din, lumaki din pag-ilaw. Kaya daw na baka pa na sige na. Pag sila pa gusto pa kayo. Bila kita sir, wala sir. Wala. Okay. Sinabat ko mo na. Maglatag ka daw. Ibatag! Down! Pinali! Maglat ako. Uyo. Ay, sinasit ko dyan. Kayo ano po? Ano yan?
Babayan lang. Ikaw natulog ba? Ikaw ako na lang. Huwag mo na lang. Ano? Ano? Sige. Utang pa niyo ako ngayon. Jonathan! Saan? Jonathan! Kumusta? Ito ah. Iwan pa sa pamaliwan. Jonathan! Kinain Ito na dua. Hindi natin makita. Kaya ko? Magpaprint ako sa resulta ko. Hindi makaprint ka. Isend sa resulta ko. Ano yung color? Wala gawa. Ano color? Sakay sa ron? Gawa na. Maganda naman sila doon. Sige, Rash. Kaya na lang. Kabarit man, madulig-dulig naman. Jonathan, ito sa oras. Yo, botlan. Ano? Katlat ka ba? Katlat. Ano na ini? Mabot di babalo. Isok kita po. Ano gawin naman ko? Ang karibo. Ang niya kita. Eh, ayun, magabit ka. 3 minutes ka na ka. Magabit ka na lang. Kaya na, hindi na. Ba na kita. Patay. Buat talaga? Ano naman? Sipon. Ano sabihin na ano? Ano sabihin? Sipon. Ano ka? Ayaw na guys. Ayaw mo na. Sa baba. Bila. Sa bridge yan kinakain sa bridge. Ayun dyan sa ayun daw. Ano po ka? Ako kung hindi sabihin, putang nga, may sniper na naman.
Yan din. Yan. Hindi laban lang. Laban lang. Ano mo din? Bisan. Bisan na mo na oras. Wala kayo. Isa mo naman dyan sa kapitaw. Hindi na ba na? Ay, okay ba? Bukod mo, may bukod mo. Nakabang sila na. Hindi na ba na? Tulilit siya na din. Pero magkakoon. Isa ba ba? Gawin na, gawin na. Ito. Ay, magsinito. Ay, puta na ito. Tumio. Isaro. Likod, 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 likod. Bising. Buat talaga si Bob. Ikaw ang manila po ba? Mabili kita din. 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 Mabili kita. Ito na. Okay na. Sa bis na, sa bis. Uy! Bis na! Ay, Dali na din. Diba ka? Diba na din. Shoot! Bilis na. Tara din. Pagkati na. Bakit yung malinin? Buko pa lang kalaban na. Pero kita kayo, tapi hindi naman ako. Diyan ka din. Diyan ka. Shit. Kumain ko sa sila. Hindi nga nabilin. Magalaki. Magaling do. Ito, dual pay, yung nasa short pay. Mga ayos na. Ganyan ka mag-flash na mag-flash. Yun ang sarap. Na-flash. Uba. Ay, takbos mo tao. Tiyanik ko nga ni. Diyan. Ano ba sa main? Ha? Kumikap din daw. At, Ikaw yung pinaka ko na pala sila ng second stage. Ikaw pa pala doon ang second sa lang. Yung sa ano, nag-aapatikiyo niyo ngayon. Sa may ML. Sige na, magbaba kayo sa akin. Ay, matalikod ko na. Yung papi, Buwas ko na.
Vera Super dia. Nakakal. Dapat ko kasi first. Ano pa ako? Ano lang, wala sa ako. Dapat siya ako. Very good. Last, ang mura ko ngayon talaga. You know, ikot. Ikot sa'yo. Guys, ano? Planta. Nasok ka na din. Ako na. Yan. Ay, baba na malan. Ganun pa inig. Ganun ka na. Balik ka na. Ganun pa inig. Baba ka talaga. Planta. Sige, balik na naman. Ako ka na ng long range knife. Nabibigyan mo. Parot mo. Yung mali sa iyo pa. Wow! Amazing parkour. Patay na nga. Ako na si Bro. William, wala yung ginagawa ko. Okay ka. Turn on. Decide. B. Hindi pa na B. At wait ka. Meron tao. Kaya dito. Wala ka sabi. Di ko kahit nabawasan ng pita ka. Sige na. Ang agad ang pama, daw baba no. Kasi daw guys, bigil dogs. Dua, kulit. Baka naging apat na. Tingin mo, ato dyan sila. Ikaw, ito ka makuha nga. Huwag ninyo, madala. Sige, sablit nila. Sige lang, mga Sige lang. Sige lang, Rich Tilaan. Tara po sila. Parang dito. Baba mo. Parang Nice to. Ganun, ganun. Nice to doing. Ano ang buhay yun? Ako natin yung daro. Badil. Wala ba rin din? Dapat mo dyan. Yeah, kahit ba? Nagilid. Paano ba? Kanyang bag naman nila, ano? Taas. Okay, oo. Nagilid. Gilid. Okay, oo. Okay, oo, yun yan. Thank you sa iyo. HP ha? Yung nagawa sa muli yung yun na 8. Pinalin.
Siya, 1-0. Sigura, sigura. Alex, baka umiyak dyan. What? Yan, nandiyan sa may window. Eh, dadan. Ipis na garoon. Yan, nandiyan. Lain pa man. Awas! Last! Tayo mo! Ay, mo dyan, di. Tayo mo nga. Tayo naman. Tayo naman. Tayo naman. Tulgo? Ito to. Nagbakal sa akin. Ito, oy, nagpurana. Bakit po? Yun na naman. Right na lang. Ay, pala Yaw na to. Parang na-hold. Maybe. Uli ko ng Free side, free side. pangayip na. Ay, puta. Ano yung nag-video ko. Balik ko ba? Saan ba? Saan di ba? So, sila kayo? Dog na dog. Alam pa ng tama. Hindi ka magpulapit ito din at pandan. Salat mo naman. Maraming ako dito. Ina din. Ina! Luto na! Luto na! Punta kayo sa abis lang. Mabalik na din man. Ay na. Doon stay per sa A. Mukhang ayaw ko naman kayo. Wala kayo kung pera. Hindi naman sa nagura. Ganun nagura. Sabi mo nagpura. Ay, sorry yun. Masulang Ayun. na. Talaga. Matandi, hindi naman nagpapaturo. Biskor ba? Biskor. Sunda. Sure ako ko lang. Parehas mo sa naan. Parehas mo sa Ay, nice mo talaga mga ay, medyo talaga yun. Sa una mo, live naman. Live na kabuha. Pwede ko ba? Pwede. Sorry. Ay, hindi ko mo. Kung nag-ano ka na eh. Isang ka? Dali ko lang na din. Bin. Sino? Ay, nanasay. Pat? Baras yung slide. Ay, yan. Paro, unyo! Bukas na! Stage! Stage, gani! Pwede din sa window, pe. HP ha? You know.
ako. Isuan. Normal. Pinurulog buhay. Pinurulog buhay. Ito na po isa na yun. Maripat na rin. Lalo na yun. Pumunta na nga ito pang ito. Bibili ka nga yun. Pumunta na nga yun. Siguro nga yun. Dalawang pa rin na nga. Araw, pagdali ko nga. Special stage. Baba na ba? Ano din? Baba mo. Ay. Dali na natin. Piti. Dito. Ilaw, di pa na kayo na. Di pa na dito. Di pa na. Punta tayo pa din eh. Punta tayo dito eh. Sabi ko, dami na hindi ako. Ano rin? It's party time. Uy, hindi mo yung... Sabi? Sabi? Igaling. Lang, sa likod mo daw. Naka-stepper. Hey, yan, hey. Gasaro. Isa. Bar, humilang pala tayo po. Isa. Bar, tulis pa. Isa. Bar, dila. Sarap eh. Arot na dila. Ogo. Ginalit ka ng kamili pa ako. Out sa ano? Top 3. Ano mas kilala? Ha? Nag-match? Tulog na eh. Ano din? May kiskilisada. Lagyan ako ng bill. Dapat siya nasa nadarap. Wala na iba. Ay, mas kilala ko. Punta, okay? Pati bilala. Mas kita. Yung board. Maragong sa nubig, ha? Tumpik. Kaya mabay ako nga. Tidak satu deh, atau lewat. Tiga pilih baru. Ingat nggak dia? Kenapa nggak kau ini? Ano ba yan? Mari. I love you. Ay, di ba? Sabi mo ba gambag? Ay, wala. Pero ka mo may biscuit dyan. Ay, wala. Yung kayo, ano ba yan? What's wedding? Wait, nawat na ba ito? Ay, sige na.
Kung nag-stop mo yun. Sumakaro pa ba? Ano yan? Ikaw, ano na, sulo na yun. Ano? Ilaw ko na kayo, Ami. Ano, sabi, pwede ba rin itong palitan? Paano? Oh, tama yun. Ay. Bigas Gonzaga. Bigas Gonzaga. Ay, pinakatas naman. Eh, bakit hindi? Wala, sige. Ay, na. Kurang, kakawat. Ayun, o. Dalat niya ba siya? Kurang? Kurang na tuloy. Pero, patak na. Hindi yun na ano. Ano ba? Pero si Dr. Nino, para nag-blow yung sapat mo. Dr. Nino. Sapat na mag-computer. Matangkya ko. Water.
Pero gumawa. Claro. Ako nagkabasa ng ano ba? Ano? Edit na. Dami sa kapatid. Dayaw na Chiste, sir. Yung sige, ano? Oh, kita ka no? Iyo. Taas. Sir, ganito ba? Yan na naman. Susunod dito ko. Dito. Wala na po. Wala lang kami siya. Oo. Hindi nga, may kapitid ko. Pero naman, Ang bintang ay siya mag-big. Sabi, putang na. Agor. Sorry. Ano oras login ka sa tao? Amen, man. Skites? Oo. Gana ka. Garit ka na. Hindi po kami yun. Pero sa inyo, sige ang pwede. Bata ka na lang. Okay. Para. Saksakan na pag wala ka naman sa gilid ang ano mo.
Ito na, bigilid. Bigilid. Nasa na ako, paulit naman ang dagot mo. Dahil pagkadaba. Eh, shit ka! Duwa. Kaya, hindi na ako. Alam mo, Peter yan. Peter mo na ko. So, mag-chicken yan. Mag-chicken na ito. Bebe kung sa video. Aram. Ayaw ka? Parang wala na. Kaya na naman sa pag. May pares, please. Likod! Deep. Pwede na. Deep na, wala talagang tayo. Alam mo, bigyan mo. Yung, madali lang pala yun. Oo, no, madali mo pa rin na yun. Ba't ikaw tulungan sila? Ba't ka nakakalaw? Wala ka pang minimiss. Pag may miss ko lang ang kore ko, tatry na nga yun. Ano daw? Oo, gusto ba lang ako? Parang wala. Sama lang yan. Tulad niya, Dahil nila ko man siya. Peter, Ah, Binugo, gawin. Ay, binugo na ka kayo. Agara. Ay, paragraph. Kasi hindi dito. Tapos na. Oo, ano ba? Para masalan din na kasi joke ko lang. Hindi lang ako siya din ko na kasi. Bila ako stick lang mo. Diba? gangan mo. Oo. Dito ba? I'm sorry.
Kaya ba? Laso. Laso ng balo. Kung ano,
Tao ng gas. Tamang kipay ka. Sigara mo, Trig. Gusto na nga yun pa. Last game na nga yan. Sigara ko. Game na ko. Sigara ko. Gagad sigo ka to. Sigara ko. Ibal ba? Sorry. Bakit ako? Ano oras? Oras. Manggiaga. Igual ko mamatak mamay. Mapupating na upulya sa lakad ko. May mga alas ba pero pala? Hapon? Oo. Sige. Ha? Sige. Nakarain mo, Trey. Hindi ako makatulog na ako. Wala ka? Sige, taray na lang. Hindi na natulog ko ako na. Ayan o, bushfire. Hindi siya masakanta mo nga kahit tornir, binhis. Wala, yung wala bushfire. Ulo to? Dota. Tanga ka rin yan. Nagpunang hayop ka. Yung sa diba? Makakapon ako mapad. Galing na nga nila hayop ka mo. Ano lang tayo? Susunod. Ang mga natira na dyan. Yaw na, yaw na. Yaw ka? Sa heart. Yes, right. Tapos yun. Yes, yes. Yes, mami. Usually. Ano? Sila? Ipis ka mga. Ipis ka pero yun, no? Ang silencer pot na expert na. Yara yan. Yara dumon. Yara. Tara man, anak, yaw na. O mo siya kadang. Ayo na, kamamurong buloy. Katornere. Opinion. Jadi lang. Kapag lumalas, try na pagsano, quarantine. Okay? Ito pa sa ro, trip-kilin. Ito wala. Ito yan. Wala naman. Wala pa ba yan? Wala naman. Dami ito.
Ayun, kasi yung sika na kasilulan. Spider. Alam mo, tapos pag-ibig ka na. Pero pwede ka, kahit ikaw, masarap madamo. Kuya Dude, pwede ba ako sa iyo, Mesa? Hindi nga na. Pagpapasarap mo ito niya. Tapos darami, nagganong tapi. Yan o. Pwede ka. Ito nga. Dito pa rin ako yung ayos. Oo. Biro ko naman ito. Gusto. Tulungan mo ano eh. Siguro na tayo pang Second Saturday. Mati siguro ba? Ano tao na sunod to? Tira. Ito to pa nga lalo. Araw-araw. Iya. Yung bagay ko na parang karoon na nga eh. Ha? Yung kalaban. Yung ano na eh. Yung mga Gaya natin. Ha? Ay. Ay. Gani nga, yung pwede ko yung dito pa na lang. Padako pa na lang. Natigitig ba? Sigara, review. Pero, nakuya. Ako lang po daw ang suko. Sigara. Iyo. Dala. Daming bubuk daw po. Sige. Wala ko dito maganda na ito kung bakit. Bakit siya yung kalbo? Ikaw nagpapakal. Ano pa kumakawan? Patakal ko. Mamawa din. Tagamay. Bakit ka nga? Ata mga pula mo. Dahil ako na yun eh. Ano yung mag-graduate? Ako. Ako. Tamad sa to. Bubo.
Deng, kagagan na. Makatulog ka na? Yung mga to, Ako, tinala ako sa tamata.